Hello and welcome sa ating pong live stream ng Microsoft Project Essential Training. Part 2 po. Hello and welcome sa ating pong live stream ng Microsoft Project. Ayan, Part 2. Ang itatackle po natin ay about ribbon, template, creating project from Excel, and calendar. Eh, syempre po yung pag-umpisa ng project, kung paano mag-umpisa ng project. So, open ko po yung ating MS project. Ayan. So, project, right click, run as admin ko po. Ayan. So, ayan po yung ating MS project, naka-open na. So, kiklik ko po yung ating blank project. Ayan. So, ayan po yung ating interface. So, itatakal po natin ngayon is yung about ribbon. So, ano ba yung mga nasa ribbon? Karamihan. So, una-una, file menu, task. So, under ng task, nandiyan yung ribbon niya, yung ribbon panel at tinatawag. So, nandiyan kung paano ipo-format ang mga text, font, tapos yung mga pag-link ng project, ayan, pag-schedule, yung task natin, paano magdadagdag, pag-insert ng task, summary, tsaka milestone, tsaka yung information, task information. So, pag-click natin to, lalabas yung task information dyan. Or yung details, lalabas naman yung details sa baba. So, click natin uli. Or yung notes, pag gusto mong maglagay ng notes in a certain task. Tapos, sa editing, ayan. Then, sunod tayo resources, kung saan po naglalagay tayo ng mga resources. So, ang resources po natin ay tatlong klase. Manpower resources, equipment resources, tsaka material resources. So, dito po rin yung details ng resources, kung paano natin i-encode. So, ayan. So, later on natin gagalawin. Ayan. Then, resource pool natin. Ayan. Anyway, check natin later on. Then, assign resources. Kung paano tayo mag-assign ng isang resources, yung kanyang cost. Ayan. Close natin. Then, ito naman labeling. Tapos, report. Kung paano tayo gawa ng report. Ayan, makalagay new report. Table, comparison, chart. And ito naman yung mga dashboard ng report natin. Resources. So, resource overview. Ayan, makikita natin dyan yung mga nakuhang oras. Tapos, balik tayo sa project, sa report. So, off na natin to. So, ayan, papaano natin i-off yung screen natin dito. So, punta tayo ng view, Gantt chart. So, balik tayo sa Gantt chart. Ayan. So, balik tayo sa resources. Ayan, then report. Nandiyan po yung mga costs, in progress, custom report, recent report, then ito naman yung visual report. Ayan. Ayan, katulad ng cash flow report, budget work report, and so on. So, dyan po nagsasummary. Ayan, dyan po inaayos yung inyong presentation. Close natin. And project. So, may kinalaman po sa project. Project info, custom field, link between project, change ng working time, work breakdown structure, calculate ang project, pagsaset ng baseline, pag-move ng project, halimbawa nagbagong oras, ayan, move sa panibagong date, spell checker, view, nandiyan naman yung Gantt chart, task usage, calendar, ayan, calendar ulit. Tapos sa resource view or resource usage, and so on, macro, ito naman ay yung mga project ninyo, pwede mong side by side yung view niya, yan. So yan po yung initial ano natin. Parang kung titingnan natin ano lang, simplified lang. User friendly nga kasi ang MS project. Tapos sa baba natin naman yung zoom and ayan, zooming. Ayan yung preview niya, ayan. Ayan, resource overview. Ito naman yung team planner. Ito naman yung task usage. Ayan. Tapos yung isa ay Gantt chart. Click. So, sir, hindi ka na may balik. So, balikan lang natin ang view.
Gantt chart, click. Ayan, Gantt chart. Ayan, yan na uli yun. Okay, so yun po yung initial ng ano natin, ng ribbon. So, ang sunod po ay, after ng ribbon, yung template. So, paano tayo mag-create ng project from template? Ang gagawin nyo po, file nyo, tapos i-type nyo kung anong template ang gusto nyo. Halimbawa, construction. Ayan. So, definitely po kailangan naka-connect kayo sa internet. Ayan, construction. Click o enter. So, ayan po yung possible. Meron tayong construction commercial, then residential construction. So, assuming ito yung gusto natin gamitin, click. So, ayan. Tapos, kailan mag-i-start yung project, kailan yung propose start ng project. So, ilalagay mo dito. Kunyari ay July 5. Then, create. Ayan na po yun. Then, check mo yung project info. Kung may gusto ka idagdag at baguhin, then save nyo yung project para sa project ninyo. So, save as, browse, kung saan mo i-save. So, sabi natin sa may document, residential construction. Save. Tapos, sa tools naman, dito po kung gusto nyo lagyan ng password or protected o protection yung file nyo. Kaya, general option, andyan yun. No? File sharing, protection password. Ayan, right reservation password, and so on. So, hindi ko nilalagyan po, cancel, save. Ayan, so pwede na mag-open yung file na yun. And ito naman timeline, parang ano yan, parang milestone ng project mo. Parang nakikita kung nasa na yung progress ng project. Ayan. Okay, so yun po yung initial, paano gamitin ang template ng MS Project. Sunod, next ay creating ng project from Excel. So kanina nag-create tayo ng project from template. Ngayon naman, mag-create tayo ng project from Excel. So bakit involved bang Excel? Kalimitan po kasi ang BOQ natin ay naka-Excel, naka-type sa Excel. So instead po na mag-retype tayo ng mga task doon o mga WBS doon or sabi natin yung duration or yung amount, ini-import na lang po natin or kina-copy-paste papunta sa Excel. So marami po yung procedure. Pero ngayon, since wala tayong naka-open na project o wala tayong ginagamit na project ngayon, mag-create po tayo ng project from Excel. Kung halimbawa meron tayo available na BOQ sa Excel, so kukunin po natin. So may sample ako dito, kunyari, drive D, tutorial, MS project, essential exercise file 2, kunyari po ito. Buksan po natin itong Excel na to. So ayan po yung laman ng Excel. WBS, which is yung work breakdown structure. Ito yung ID nila. Name, estimated duration. So 4W, 4 weeks, sabi dito. Kung gusto mo days, so nalagay mo dito ay 4 times 5. So 20 days. So lagay natin 20 days. Ayan. So dapat alam po natin kung ang days by katulad po W, 4W, sabihin 4 weeks. So paano natin malalaman na 4 weeks talaga yon? May format po tayo sa MS Project. Kung natatandaan nyo pa yung sa part 1 natin, meron tayong binago doon or may pinakita doon sa display, check natin. Ayan, di pa natin na bago to. So baguhin po natin yung PHP na to. Yung pong currency. So check natin yung currency, PHP, done, ayun. Tapos Gregorian schedule, kaya na po yung ating mga days. So check po natin yung W kung tatama sa ating project. Proofing, save, language, advance. So, check natin. So, per hora, narito, H. Ayun. So, nakalagay dito, weeks daw ay WK. Tapos, ang day ay day. So, ito, baka tingnan natin kung tatanggapin yung WK na yan para sa weeks. Okay po natin. So, ito yung Excel natin. Ayan, sample. So, i-ano po natin, i-import. So, off na natin yung file. Or save natin muna yung Excel sa medyo madaling makita. Kunyari po sa desktop. Ayan. Save. Ayan. So, from MS Project, File, New, meron po dito nakalagay, New from Excel Workbook. So, i-click po natin to. Click. Ayan. Nagtahahanap po siya ng XML format. So, punta po tayo ng desktop.
since doon inilagay natin yung Excel file, so i-click po natin dito yung itong maliit na arrow down, click natin. Hanapin po natin ay Excel workbook. So ito na po yun, no? Copy of Excel import task, yung sinave natin kanina. Then open natin. Tapos magtatanong siya, ito yung import wizard. So may papakita ko sa iyo pag import at yun namang susunod ay copy paste. So whichever po or kung alin yung mas mabilis para sa inyo, yun ang papakita natin. Parehas na two workflow na sinasabi or dalawang paraan kung paano gagamitin yon. So ayan po. Ayan. Okay. So ine-next ko po yung button, next button. Tapos sabi dito, create new map or use existing map. So in yung new map natin, kasi unang-una, yung project natin, hindi natin alam kung ano yung mga nakamap doon. So, kukunin po natin yung map na to na tinatawag. Kakancelin natin. So, back tayo sa project natin. Ito po, task mode, task name, duration, and so on. So, baka mapansin natin, hindi natin alam kung para saan yung duration. And wala tayong entry ng duration dito kung matitingnan nyo. Ayun, meron pala. What if nawawala ito yung duration na to? Click natin. Ha? Tapos, hide. Yan. So, yung Excel natin, meron duration. Meron din WBS ID o number. So, madali na po yun. Yung task name, yung activities naman. So, duration nawawala. So, yun po yung tinatakal natin doon na kapag ginamit natin existing map, tapos wala naman dito yung duration, hindi natin alam kung saan ilalagay. So, mas better po kung kukunin natin ay yung new map na lang. So, kunin ko to, new from Excel workbook. Tapos, naghahanap siya ng file. So, change natin po sa Excel workbook. Ito na yung Excel file. And available po itong Excel file na to. Ilalagay ko po yung link dun sa description ng video para po pwede nyong gawing exercise kung gusto nyong mag-try. So, kakopy ko siya or bubuksan, click, then open. Ayan, tatanong siya ngayon. Next. So, sabi natin, napag-usapan natin new map. So, new map, next. Tapos, how do you want to import this file? As new project or append the data of the active project kung mayroon kang active project or merge the data into active project. So, append is parang dadagdagan. Merge and i-append kung meron siyang same scenario or sabi natin same task name, i-override nyo yun. I-override nyo kung ano yung data na given doon sa ini-import mo. Yung merge naman, pagsasamahin. Kung anong meron doon sa existing project mo, i-merge nyo yung data nung ini-import mo na Excel file. So, for the meantime, kunin natin na as new project. Then, next button. Tapos, nakalagay ito, select the type of the data you want to import. So, una, task name. Kasi wala naman tayong resources doon, then wala ring assignment. So, task lang. Then, sabi dito, import includes header para babasahin niya kung ano yung header na nando sa Excel mo. So, in-next button natin, click. Ito na po yung tape nakalagay dito. Source worksheet name. Task table 1. None nakalagay. Oh. Ito naman ay task table 1. So, kung nire-review natin yung ating Excel, balikan po natin ha. Desktop, Excel file. Ito. Copy of Excel lock kasi nakalink sa MS Project natin. So, read only muna natin. Ayan po. Napapansin nyo yung pangalan nyo ng sheets natin dito sa baba. Sa baba ng Excel, nakalagay Task Table 1. So, kung nirename nyo ito ng sheet number 1, 2, 3, and 4, ang babasahin dito sa Excel ninyo ay yung kung anong nakarename doon. Since nakalagay Task Table 1, kaya binabasa na yun, Task Table 1. So, ito po yun, Task Table 1. Off natin. And sa column A is WPS. Column B, name. Column C, estimated duration. So, off na natin. So, ayun siya. Kinulot natin yung task table 1. Ang ibig sabihin niya, kung meron kang another column or another sheets dun sa Excel mo, pwede niyang basahin dito. And later, gagawa tayo ng another sheets dun sa Excel. Ilalagay naman natin resources para makita mo rin dito kung paano binabasa. Mamaya gawin natin. Okay. So, nakalagay dito, verify or edit how you want to map the data.
So, yung unang data ay name nakalagay. Una muna, WBS. So, ima-match niya from Excel to MS project field yung WBS. Ayan. Match na ngayon. From Excel, nakalagay name. Sa Microsoft field, nakalagay name. So, check po natin. Hindi natin babaguhin to ha. Estimated duration, nakalagay not map. Ibig sabihin, wala namang estimated duration yung Excel, yung MS project natin. Kaya nakalagay not map. So, i-click nyo lang po. Then, hanapin nyo yung duration. So, hanapin ang duration. Or better, i-type nyo na kaagad. Letter D, duration. Para mas mabilis. Ayun, duration. Ayan. Tapos, ito po yung preview niya nasa baba. Ayan, name or task name. So, kung gusto nyo pong palitan, check natin kung meron task name. Pag wala, satisfied na po yung task name or enough na po yung name pala. Ayan, task mode. So, walang task name, kaya name lang po yung available. Tapos, finish. Next, kung may gusto kang baguhin, so far wala. So, click natin yung finish. So, ayan po yung makita natin sa screen. Na-import na po yung WBS. And, ito po yung task mode. So, wala yung WBS natin. Ito naman yung task name. Ayan, determine location, define budget. So, yung pong task name natin, yung WBS natin. Kung ano yung pagkakasunod-sunod ng WBS mo, 1, 2, 3, 4, 5, ganun din yung pagkakasunod-sunod ng task name natin. So, buksan po uli natin once again yung ating Excel file. So, ayan po, prepare needs assessment, determine location, define budget. So, ito po ng tatlo. Check natin sa MS Project. Ayan prepare needs assessment, determine location, define budget. So, ayan, nakuha na natin. What if itong 1.3 na to ay 1.4, ito yung 1.3. Ayan ha, check po natin. Kaya lang po, na-import na natin. Kasi pag once na ma-import mo yung project, yung Excel file, yun na po yun. Hindi niya mababalik-balikan. Ang po pwede na lang po, re-import, tapos append yung data. So, possible po yun. So, babaguhin po natin yung Excel, tapos i-append natin sa project. So, halimbawa po, ito yung 1.4 natin. So, 1.4. So, define budget yung 1.4. Tapos, itong determine desired finish date, ito yung 1.3 natin. Ngayon, ano mangyayari dun sa natin, sa MS Project? So, isa-save muna natin to. Save as, close, re-import natin mula dito. So, ang gagawin, file, open, new from Excel. So, wala kasi ditong amendment. So, new from Excel workbook. Kukunin natin yung file. So, Excel workbook, click yung Excel file, next, new map. So, or use existing map kasi meron na tayo. So, ayan po yung medyo masalimuot na item ng wizard. So, back natin. Use new map na lang. Tapos, as new project or append data to the active project. So, i-append natin. Next button. Task. Next button. So, ayan po. WBS. Okay. So, ito po yung i-map up natin. Gagawin natin yung duration. So, duration. Ayun. Tapos, itong WBS. So, wala siya. Next natin. Or finish na pala. Ayan. So, balik tayo dito. So, anong napansin natin? Determine budget. Titingnan po natin kung nag-amend yung project. Kaya, natin to. Project 1, no. Up. Na-close pala, no. Check natin. Ayun, define budget yung number 3. Desired finish date yung number 4. So, kunin natin to. Magkaiba yung number nila. Ayan. I-print screen natin siguro para mas makita natin mamaya. Print screen. Tapos, buksan natin yung paint. Ayan. Then, ayan. Para makita natin yung magiging changes. Okay. So, back ulit sa MS Project. Hindi ko na i-save. Ayan. MS Project. Run as admin. Ayan. Yes natin.
Tapos, create tayo ng new from Excel workbook. Hindi kasi natin na-save yung kanina. Then, palitan natin ng Excel workbook. Ayan, click. Next. New map. Next. New project. Next. Task. Next. Palitan natin to. Gawin natin duration. So, i-type natin duration. Ayan. Done, done, done. Finish. So, ito na po yung nakita natin. Nakita nyo po pangatlo yung define budget dito. Check natin dito. Paste natin. So, ito yun. Pangatlo yung define budget. Hindi nag-amend yung ano. Hindi niya kinuha yung dito. 1.2, 1.3. Hindi niya sinunod. Ayun siya. Ito po yung pinapakita natin. Ayun. Okay. So, siguro hindi pa na maayos tong ano natin. Kaya, ganun nangyari. Check natin. Resource, project, project overview, WBS, define code. Okay, so i-define natin yung code later. So, paano tayo magagawa ng WBS? Or dito. Ayan. Check natin, ilagay natin yung WBS code. So, napakita natin sa part 1 yung paglalagay ng new column. So, i-click natin new column. Tapos, hanapin natin WBS. So, yun, click. Ay, ito na po yun, no? 1, 1.2, 1.3. So, hindi niya sinunod-sunod. Pero ito na yung nakita natin doon sa kanina. Yung number. So, dapat ito na doon sa parte dito sa dulo. Papunta roon. Ayan. Kaya, kailangan ma-move natin. So, check natin. Paano kaya natin i-move tong WBS papunta roon sa task mode? So, i-close po muna natin to ha. Right-click in hide column. So, itong task mode, ayan. Pwede rin po natin i-hide din. Ayan, hide column. Or insert natin. So, mag-insert na lang tayo. Dito natin ilalagay yung WBS. Ayan, click. Ayan na po yung WBS natin. So, nakalagay yung 1.4 define budget. So, dapat ito yung number 3. So, gagawin po natin para ma-rename 3. And ito yung 4. Ayan, 4. Ayan. So, okay na po yung ano natin. Hindi niya na binago. Dapat i-amend niya. Ayan. So, yan po yung pag-create ng WBS. Ibig sabihin niya yung pagkakasunod ng item. And ito, binago niya. Di ba po ang entry natin kanina ay 4 weeks? Binago natin ang 20 days. Ayan, kinuha niya yung 20 days. So, pwede mong gawing 5 weeks. So, lagay natin kung paano baguhin. 5 weeks. 5 weeks nga ba yun? O 4 weeks yata yun. 4 weeks din yata. Copy, paste. Oops, sorry. Mali yung nakuha ko. Undo natin. So, ito yung 4 weeks. Ayan. So, ayan po. Inilagay na natin. Ito, 0.5 days. Check po natin yung Excel natin. So, ito yun. 20 days pala. Nilagay natin for binago natin. Yung 0.5 days, ito yun. Ayun. So, pwedeng ang entry mo ay per oras or per day. So, ayan. Pagka ang project ay mga 3 months, 1 month, 2 months, 3 months per day ang nilalagay o for ganun. Kapag naman weekly o may daily, minsan nilalagay is per hora. So, depende po sa haba ng project. Baka naman project natin 3 taon, ang duration, nilagay mo per week o per day. Medyo mahaba yung entry mo. So, ganun yung case. Okay, so check natin lahat. Task mode, nakaano po yan, manual tsaka auto schedule. Ito. Yung sa task mode natin. Ayan. Tapos sa task name, yung ano natin, activities, duration, kung gaano katagal, start date, finish, process, or resource name, and so on. And ito, yung bar graph natin, napapansin mo, ito na yung length ng ano natin, ng duration. And bakit nagpe-page sa dulo, nagpe-page din sa dulo. And bakit hindi dugtong-dugtong? So, yan yung mga i-analyze natin later on. Ayan. Ibig po sabihin yan, wala pa siyang start saka finish. At isa pa, wala pa siyang predecessor. Kaya ganyan nangyari. So, check natin. Assume natin na magkaroon ng start date from July 5. Ayan siya.
natapos siya ng finish ng Thursday. So, kinuha niya yung weeks dito. So, nakalagay dito ay July 5. So, kailan ito matatapos? January, February, March, April, May, June, July. Nakalagay 7/5, 7/30. Ibig sabihin, yung pagitan nito ay ilang araw. Parang alangan yan, no? 30 minus 5. So, yun po yun eh. 30 minus 5, so 25. So, 4 weeks. More or less, ganun yata nga. So, 4 weeks natin. So, depende pa rin po sa calendar na ginamit yan. So, kung 4 weeks siya, so, pag sinabing 4 weeks na po yan, working day yun. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 times 4 ay 20 days. So, lalabas po dito ay 25 plus, halos, ito na, tama yun. Tama yung ano niya. So, yan na po yung initial. Check natin yung graph niya o yung bar dito sa Gantt chart. Ayan. Hilahin natin. Ayun na po. Mapapansin niyo po yung dulo, nagbago na, hindi niya siya faded. Hindi katulad ng iba nito, may mga faded. Yung dulo niya, yung kabilang side, hindi na rin faded, ayun siya. Ibig sabihin, nalagyan na siya ng entry na start and finish. Yun po yung ibig sabihin nun. Ayan. So, yan po yung ibig sabihin ng schedule natin. And, isa pa, umusad na siya. Pero kung nilagay natin dito, katulad po ito ha. Ito, ilagay natin ng naka-manually selected siya. Gawin natin auto schedule. Ayan. May schedule siya. Week 6. Ito po ay date ngayon. Kaya narito po yung dulo. Ayun siya. Paano kaya kung ito ay kasunod nung isang part na yon? So, ibig sabihin yan, ang predecessor nitong W1 muna, WBS ay ito. Ibig sabihin ito, dudugtong dapat doon. So, yan po ang tinatawag na auto-schedule. And tingnan nyo po yung button o yung icon. Ito ay naka-pin. Pin, ibig sabihin na manual schedule. Ito naman, pin, na meron tinatawag na question mark. Ibig sabihin, wala pa siyang start and finish. Ito meron na start and finish, kaya wala na siyang question mark. So, yan pagkaiba ng dalawa. Manual schedule tsaka auto schedule. Kung saan po nagkakaroon ng graph dito. Kaya, so yun po yung initial ng ano natin, ng pag-create ng project from Excel. So, kung what if naman, baguhin natin po exit natin, no? Tapos create tayo yung blank document. So, paano natin i-input? So, ito po yung Excel file natin. So, kunin natin muna ang WBS. So, highlight lahat hanggang 4.6. So, lahatin na po natin. Copy. Ito po yung Excel natin. So, hindi natin alam kung paano i-paste kasi wala dito yung ano, no? So, task mode ay baguhin natin. Hide column. Tapos, mag-insert tayo ng column ngayon. Insert column, pero WBS. So, type WBS. Ayan. So, ito ay wala na. Tanggalin na natin to. Hide column. Ayan. Tapos, highlight natin dito, paste. So, nakita nyo po yung procedure. Pwede kayo mag-copy-paste. Pero be sure po na i-redirect ninyo kung ano yung gusto nyo lalagyan doon sa column. Ayan. Kanina, in-import natin, which is automatic niyang i-remap. Yun naman second option, kinopy-paste lang natin. So, ulitin po natin both. So, close natin lahat, no? So, una, Excel, i-check nyo muna kung ano yung mga column na available. So, WBS, name, tsaka estimated duration. So, ito po gawin na natin 4 days. Okay, ayan na natin 4 days siya. Ayan. So, ayan po yung ano natin, WBS, name, tsaka estimated duration. So, save uli natin. New from Excel workbook. Hanapin sa desktop kung saan nakalocate yung Excel file. Tapos, ayan, Excel workbook. So, i-click po natin yung Excel file natin. Open. Ayan. Okay, ulitin. Excel workbook. Ito na po yung file. Then, open. Hindi siguro naka-open. I-close muna natin to para mag-amend. Okay, ulitin. Click New Excel from New File from Excel Workbook.
new from Excel workbook. So, lagyan natin dito ay workbook. Hindi kasi nag-amend kasi naka-open po yung workbook natin. Tapos, double click. Ayan. So, nag-take effect na po kasi wala na yung workbook. Nakalock kasi yun eh. New map, next. So, a new project, next. Task, next. Ito na po yung sheets name natin. WBS name, duration, then imamap natin dito yung sa duration. So, click. Tapos, i-type duration. Ayan. Tapos, finish. Ayan na po yung ginawa natin. So, napansin nyo, wala yung task mode dito. Wala yung WBS kasi task mode yun narito eh. So, pag inactivate natin yung task mode, so right-click natin, then insert column, tapos hanapin yung WBS. Automatic naman yun. Ayun siya. Oh. Ayan. Tapos itago natin itong dalawa. Hide column, task mode, hide column. Ito naman, marker lang naman to na sinasabi na naka manual schedule. Yan. Hide natin. Ayan. Ayan. Oops, sorry. Hide column. Hindi siya pwede mag-hide. Anyway, ayan po yung ginawa natin. Pamamagitan ng import. So, nakalagay natin, new project from Excel workbook, ginawa. So, possible naman pala, mas mabilis naman yata tayo mag-copy-paste. So, no natin ha. So, blank project. Ayan, wala tayong babaguhin. Copy lang po natin yung workbook natin ng Excel. Double click. Copy yung laman. Ayan, highlight lahat. So, mula dito hanggang dito. Dapat hindi kinapit ang taas. So, tingnan natin. Isinama natin sa pag-copy. Tapos, sa MS Project, highlight nyo lang kung saan nyo ilalagay. So, halimbawa dito, click, Control Victory. Sabi, a pacing error occurred in ID number 1 task mode column. Cancel or yes. To continue pasting, additionally click yes. Okay, yes muna natin. So, ayaw niya. Ayan na po. Sabi niya, yung kinapin mo ay hindi pwede maging task name o parang ganon. Actually, hindi siya pwede. Ito, kinapin niya nga dito. So, paano natin delete to? Right click, tapos delete task. Tatasa po yun. So, nawawala yung WBS kasi nakatago. So, ilagay natin, insert, column, WBS. So, para sa akin, mas mabilis yung copy-paste. Ayan po. Di lang sinunod yung item dito. Pero anyway, minor lang naman yun. Madaling baguhin yun kung sakasakali. So, ayan po yung pag-import ng file from Excel workbook. Pwedeng i-import, pwedeng i-copy-paste. Pwedeng i-copy-paste yung isa-isa o bawat column. Kung malilito kayo, halimbawa, ito muna. Highlight lahat. Tapos copy. Tapos hanapin mo yung task name dito. Task name dito. So, ito yan. Paste. So, possible. Ganun lang din yun. 21, 22. So, tama lang ang 20. Ito, copy rin natin. Copy. Tapos, paste dito. Mas mabilis para sa akin yung copy-paste. At control mo pa kung ano yung gusto mong i-map down. So, nasa inyo na po yung kung anong gusto nyo sa part na yun. Next ay calendar. So, paano tayo magbabago ng calendar sa MS Project? And bakit natin kailangan baguhin ang calendar? So, yan po ang pupuntahan natin ngayon. Una, hindi natin alam kung ano yung laman ng standard calendar. So, yun. Pangalawa, hindi lahat ng project ay may pare-parehas na calendar. Pangatlo, hindi lahat ng region o ng bansa ay pare-parehas ng calendar at hindi lahat ay pare-parehas ng umpisa ng trabaho. So, doon na po papasok yung calendar natin. Okay, so, hindi ko na po babago yung yung project. Kunyari, ito na muna yung project natin. Punta po tayo ng calendar. So hanapin natin yung calendar. Ayun, ito po sa change working time. Resources. Ayan, tapos report, project, change working time, ano siya. View. So, ayan siya. Tapos help.
So, wala. Punta tayo dun sa project. Task, project. Sa project tayo. Ayan. Change working time. Click natin yung change working time. Pero bago yun, reviewin muna natin ano naman ng project natin. So, punta tayo ng option. Tapos, Gantt chart, okay. Schedule, January, project, okay, okay. So, wala tayong binago. Chinek lang po natin. New task created, manual schedule. So, automatic po ito na kapag nag-create ka ng new task, naka-manual schedule. So, unahin po natin itong new task created. Okay natin. Halimbawa, itong move, nag-move. So, sabihin natin demonetization. So, ilagay natin ito sa baba. So, copy, Control X, tapos Control Victory sa pangalawa. Ayan. So, sa 4.6, sabihin natin merong demolition. Mobilization. Demobilization. Pag in-enter po natin yan, makikita nyo po yung icon. Tinura dito. Pin mark of pin, tapos question mark. Yung question mark, ibig sabihin wala siyang duration, tsaka, wala siyang start and finish. Yung pin, ibig sabihin naka-manual mode. So, yun po yung ano. So, lagay natin dito ay, kunyari ay 4.6. 4.7. So, pinakita lang po natin na itong kada gawa ng task name natin ay naka-manual. So, ito po yun. Option. Pinakita natin dito. Schedule. Ito yun. So, kapag ginawa mo dito auto-schedule, okay natin. Mag-create ulit tayong project. Sabi natin na project close. Mag-create tayo ng panibagong activities or task name. Enter. Ayan po. Nakita nyo? Nag-iba yung icon. Naka-automatic schedule siya. At the same time, meron siyang automatic na date. So, yan po ang advantage at disadvantage. Advantage, automatic meron date. Ayun. At automatic, kung nakakonect yan doon sa move na task, babago to. Mababago yan dito. Pupunta yan sa dulo. Ang disadvantage, lahat ng task name mo, lahat ng task name na i-encode ninyo, meron ang start at finish date. So, yun lang po. Yan, magkakaroon siya. Kung babaguhin mo, dalawang procedure, either click mo yung date, tapos baguhin, or i-link mo dun sa sinusundang activities para automatic, mababago yung date niyan. So, ganun yung procedure. So, both merong advantage at merong disadvantage. So, balik tayo sa option, file. Option, sabi natin, check muna natin ano yung laman ng ano natin. So, laman dun ay una-una yung PHP natin. So, wag kakaligtaan lagi yung PHP. Para maging template ito, mamaya papakita natin. Paano natin gagawin template ito? Ayan. So, okay na siya. Okay natin. So, okay na yung project. Save natin as project number 2. Desktop. Ayan. Project number 2. Save. So, create muna tayo ng new project. Paano natin gagawin template yon? Pag-click natin, click File, Option. Kasi pag magkiklik kayo ng project, laging ano po yan, laging naka-USD. So, gawin natin PHP uli. Ayan. So, yun lang ang binabago. Normal. Tapos, yung calendar, iset nyo rin. Ayan. Set tayong calendar later on. Tapos, isave nyo. File, save as. Tapos, gawin yung template. So, sabihin natin sa eto na, isave natin dito. Ayan. Microsoft template or gawa natin sa project. Sabi natin sa drive D. Hanap tayo ng file na pwede paglagyan. Tutorial, MS project, template project. So, for my template, lagyan natin. So, project template. So, click nyo dito. Save as type. Template po yung kukunin ninyo. Ayan. Project template. Save. Anong gusto mo i-save? You are about to save file as save as. You can choose to remove the following data from the template. So, kung wala namang gagawin, okay, save natin. So, pag nag-create kayo ng project ulit, so open, create, hanapin nyo yung template nyo ngayon. So, meron dito yung makikita sa check natin sa pinakaibaba. So, wala. Ano dito? Yung parang popular, suggested search, schedule, and so on.
So, may isang item dito kung gusto mong makita. Hindi ko makita. Info, wala. Okay. Blank project. Ayan. So, check natin kung ito yung ginawa natin project. Option. Ito lang naman titingnan natin yung sa eto. So, yung kasing location ng save ng template natin hindi tama. Kaya, ayan. Hindi niya binabasa doon sa ating dito. Then hindi. Wala dito. So, kailangan ma-locate natin ng tama kung nasaan yung mga lugar na to. Ayan. So, check pa natin. Okay, kung wala naman ay hanapin nga natin. May template. Ayan, naghahanap siya. PowerPoint, search result. Hindi nyo makita, no? Okay, kaya muna natin. Pero kung gusto mong buksan yon, mas maganda kasi kung narito yun sa file dito. Kaya lang ito ay yung mga nasa net kasi, naka-internet. Pero pag in-off natin siguro. Anyway, kaya muna natin yun. So, off muna natin to. Yan, off. Off uli. Buksan natin yung ating template na yan. Drive D, My Computer, then Tutorial, MS Project. Ito na po yung may template to. Double click. Ayan, mag-open na yung project. Ayan na po yung project ninyo. File, option, i-check nyo na kung ayun, PHP na. So, ganun yung pag-open. File nyo, kung wala po dito at hindi makita kasi nga pang net kasi itong nasa template na to. And mas maganda siguro kung malagay dito. So, kung hindi makita dito, close. Buksan nyo lang direkta yung template. Ayun, mas mabilis pa. So, yun po yung pag-create ng template. So, blank document ulit tayo. Ayan. Bubuksan ko lang yung template. Double click. So, ayan. So, magkikreate ka ng project. So, type nyo lang agad sa project information. Ilagay kung kailan mag-i-start yung project. Schedule from. So, ito start date ng project. Ito naman, project start date. So, pwede nyo, kumbaga, ito na yung maging project start date. Ito naman kasi ano lang to. Anyway, different natin later. Okay muna natin. Yan. Tapos, lagay ka ng WBS. So, right click, insert column, then lagay mo yung WBS. Kasi siya yung mag-a-amend ng ng position ng mga activities. Tapos, lagay mo yung task name. Sabi natin task 1, task 2, task 3, task 4. So, ayun. Tapos, lalagay mo yung duration. Kailangan mag-start yung, sabihin natin 5 days. So, 5 days. Sabihin natin 10 days. Sabihin natin 14 days. Sabihin natin 12 days. Done. So, may task name kagad kayo. Okay. So, puntahan po natin yung ito. So, off muna natin tong paint na to. Ayan. Don't save. Ito po. So, hindi pa tayo nagkikreate ng calendar. Nasa creating project tayo. And isasama na po natin yung tinatawag natin na ito. Course outline. So, ilalagay ko rin po itong course outline na to sa baba ng description ng video kasama po ng Excel file para po in case na gusto nyo mag-exercise. Ayan. So, unahin po natin yung work breakdown structure bago tayo pumunta doon sa calendar. So, ito na po yung natin. WBS na tinatawag. So, ano ba yung tinatawag na WBS? So, sabi nga, work breakdown structure is a decomposition of project deliverable and work into smaller manageable pieces in a hierarchy manner. So, ganito po yan. Kuha tayo ng Excel file. So, mag-new ako. So, halimbawa, papagawa ka ng bahay, housing project. So, kumbaga, nagplano ka magpagawa ng project ng bahay. Ayan. Una-una, ano po ba yung ginagawa niyo sa pag-create ng project? Pagpapagawa ng bahay.
Number one, syempre, kung sabi natin meron ka ng budget, so pasok na yon. Una, hahanap ka ng plano, o sabi mag-i-sketch ka, kunyari, o sketching. Pangalawa, so nagkaroon ka na ng idea kung ipapagawa mo, definitely kailangan pong kumuha ng architect. So, designer o architect. So, look for architect. Ayan, so lakayin po natin yung screen ng konti. Ayan, so meron ka ng number 1. So, ito yung number 2 mo, look for architect na. So, ang gagawin ng architect, mag-uusap na kayo. So, negotiation na kayong dalawa. Negotiate. So, ano yung mga parameters na gagawin? So, nakapag-usap na kayo kunyari. So, ito na, papasok na sa design stage. Ayan. So, pumasok na sa design stage. So, nandiyan na yung planning. So, kung i-breakdown natin yung trabaho ng architect, pwede rin po. So, sabi natin planning. So, may sketch na, i-re-replan na lang yung sketch na ginawa mo o susundan na lang para itama kung ano yung mga jurisdiction ng gobyerno. Kunyari, may mga ano po kasi yan, may mga tinatawag na law. Hindi basta nagusto natin magpagawa ng bahay, papagawa na agad tayo. May mga ano po yan, mga laws na tinatawag. Katulad po ng setback, ano yung tamang setback ng gilid, ng harapan, ng likuran, ayun. And isa pa, hindi tayo pwede magpagawa basta-basta ng bahay ng wala tayong permit. Invalid po yun. Not advisable. So, ayan po, nilagay natin, negotiate na kayo, nag-design stage na. So, nakapaloob sa design stage ay planning. So, sabi natin ito yung 4, ito yung 4A, ayan. So, mga ganun na po, yung 4B hanggang matapos yung project. So, natapos yung planning, na okay na lahat, pina-approval sa'yo, approval, o design approval, ayan. So, na-approve na, mali pa spelling. Ayan, design approval. So, na-approve mo na yung project. Sabi mo, okay na yan, architect. Go. Sabi na, bigay ka ng go signal. Go para sa planning. Kasi i-replan pa yan. Hindi naman agad-agad nag-sketch yung architect. Papagawa na kagad. Hindi po ganon. Gagawa po yan documentation ng plano para pag i-distribute niya sa foreman o sa engineer, masusundan nila ng tama yung plano. So, meron tinatawag tayong another design stage o final design. Ayan. So, mga ganun po, binibreakdown natin yung trabaho. Final design stage, tapos planning, hindi na, printing na, ipiprint na siya. Printing na, ayan. Tapos yung BOQ and so on, document, and so on. Tapos, dadali na sa munisipyo. So, sabi natin building permit. Pag na-approve na po yung building permit, tsaka pa kayo makapag-umpisa ng project. So, doon na po papasok yung project start. O, sabi natin na project, sabi natin permit issuance. After ng issuance, dyan na po papasok yung project start. Ayan. So, yung part 1 is, okay na po yan, task. Yung part 2, yung project start. Task, ayun, dire-diretso na po yun. Mamaya natin i-breakdown to. Itong project number 1, itong project stage na to, pwede nyo pong gawing isama rin ninyo, gawin yung milestone. Halimbawa, lagay nyo dito ay preparation. After ng preparation, project start. So, ayun po yung tinatawag na pag-breakdown ng project. So, halimbawa na project start. So, nag-umpisa na yung may permit na kayo, ano na ngayon ang susunod? So, project start na, yung milestone mo. Ano yung hindi mo na part kasi magbabayad ka lang naman eh. Assuming na pinapagawa mo sa architect. Meron silang foreman. So, ano pa yung gagawin ng architect? Nandiyan na po yung mobilization. Ayan. Mobilize. So, mobilization. Tapos, nandiyan na yung gagawa sila ng tempasil. So, ayan po yung mga task na ginagawa doon sa task po yan tinatawag. Pag sinabi ng work breakdown structure, compose po yan ng mga tasks. Parang isinasummary lang yung task natin. So, katulad po nitong part na to, sabihin natin itong design stage, yung niya, yung work breakdown structure niya. So, sabihin natin dito sa project start. So, sabihin natin magkaroon tayo ng, buksan natin yung ating file para mas maintindihan nyo. BOQ, sample. Ito yan. Ayan, nagbabasa siya.
So, para mas maunawaan nyo itong tinatawag na work breakdown structure. So, ang WBS po ay merong apat na hati. Task, milestone, summary task, tsaka yung project summary task. So, differentiate natin. Balik tayo sa pangalawang item. Ayan. So, meron tayong apat. There are 4 essential components in Microsoft project to create WBS. Number 1, task. Number 2, milestone. Number 3, summary. Number 4, project summary. Next. Ayan, nag-hang po yung aking Ayan, nawala yung aking screen. Parang nag-off. Kaya, nag-hang. So, nag-hang po yung ating sorry. Ayan. Ayan po. So, ito po yung task na tinatawag. The task is an activity to be performed by a resources. It is the last node in WBS hierarchy. A project is broken down into planning package. Planning packages are broken down into further planning, and work packages are as needed. Work packages are broken down into activities also called tasks. So, task is yung normal activities. Task is not broken down further. So, ibig sabihin, ang task po ay yun yung pinakang activities. So, sabihin natin, sa planning stage, marami siyang gagawin. So, pwede pong yung planning stage ay maging summary ng lahat ng task na gagawin under ng planning stage. So, planning stage ay nandiyan yung sketching, printing, and so on. So, yun po yung tinatawag na task. Ang sabi daw, task is not broken down further. So, hindi mo na kailangang i-break down yung task. Ibig sabihin, kung ano yung task, halimbawa, drawing, o nagda-drafting, or AutoCAD drafting. So, yun na po yung pinakang task, AutoCAD drafting. Maliban na lang, gusto mo pang i-encode yung papaano dinodrawing ng draftsman yung plano mo, ay ibang usapan na po yun. Masyadong hahaba na po yung schedule ninyo nun. So, hindi na applicable. Maaaring magkaroon pa ng isang project, CAD drafting ng bahay mo. Pero hindi na po, hindi, na yan, out of scope na, parang masyado ng in details kung isasama nyo pa. Milestone is a point in time and introduced in WBS to denote important events during the project. So, halimbawa, ang project may tatlong stage. Preliminary, execution, tapos yung sabihin natin finishing stage. Ayan. So, sabihin mo yung execution na mismong project ay lagyan mo ng milestone para ma-track down mo yung development. So, pwede ka maglagay ng ganon. Ayan. Sunod, yan po yung summary task na tinatawag. So, a summary task is basically a planning package or work package. All the tasks above activity in below a project name is a WBS hierarchy are called summary tasks. A summary task contains one or more tasks under it. So, ito na po yun. So, summary task, compose siya ng another task na tinatawag. Halimbawa, sample, mobilization. So, gusto mong isa-isahin pa activities ng mobilization. Kunyari, naghanap ng sasakyan, naghanap ng driver, pinick up yung driver, kinuha yung mga equipment. So, ayun, task 1, task 2, task 3, task 4. Pero pag sinama rin mo, mobilization ang pinakang package nun. Kumbaga, ito yung pinakang package ng mobilization. Naghanap ng driver, naghanap ng sasakyan, pinuntahan yung project, or pinuntahan yung mga immobilize, yung dadaling mga equipment papunta project, done. So, nagkaroon siya ng tatlong summary o tatlong task. Yun yung tinatawag na summary task. So, sabi natin na mobilization, meron siyang 4 na task. So, yun po yun. Next, ang project summary naman, ito po yung kabuuan ng project mo.
And yan yung nakalagay sa pinakang topmost portion ng mga activities mo. Ayan, project summary. Nakalagay dyan ay, ang sabi dyan na ano, project file name and its ID is 0. So, laging 0 ang project summary. Yon. So, meron tayong project summary, which is kabuuan ng kalahatan ng mga tasks o milestone o whatever. Tapos yung summary task naman ay parang isang package ng trabaho na binibreak na ng each activities, each task lang. Milestone naman, kung gusto mo lang i-track down yung isang project o sabihin natin activities din. Katulad po dito sa baba sa sample. So, construction, pwede siyang pinakang milestone. So, milestone number 1, milestone number 2, civil work. Tapos sabi natin merong architectural work and so on. So, ganun lang po naman for tracking purpose lang yung milestone natin. So, yan po yung nakapaloob sa ating mga summary or task ng project. So, back po tayo sa ating project. So, ito po yung project natin. So, meron tayong task number 1. Ayan, task number 2, task number 3, task number 4. So, kung isa-summary nyo po yan, so, siselect natin ito lahat na tatlo, under siya na magiging task. So, kung nangyari, ito yung project mo, project summary, or summary. So, yung summary mo, o sabi natin project mismo, o sabi natin ito na yung project mo, project. So, ang project mo ay mayroon tatlong task, ito siya. So, kailangan mapailalim yan doon. So, ganun yung case. So, click. So, ayan na po siya. Meron na kayong project summary na to. Or summary task. Pwedeng maging summary task, pero kung ito yung kabuuan ng project mo, para dito, magiging ano siya, kabuuan ng buong project. Project summary na maging tawag. So, sa ngayon, hindi pa kasi mapapansin nyo, 10 days, 15 days, and so on. So, hindi pa siya yung project summary talaga. Summary task pa lang siya. Kasi nga, hindi pa tayo wala pa tayong ano dito. Mapapansin nyo, hindi pa nakakonect yung mga predecessor, successor natin. So, hindi pa siya masasabing project summary. Ayan, so ganun case. Ando natin. Ayan, so inando natin. Punta muna tayo ng calendar bago tayo pumunta dito sa ating project. So, okay, gagawin ko po ay kakopy ko yung ating BOQ, yung sample. So, ito yung sample natin. Copy paste. So, highlight sa number 1. Click. Hanggang dito. Copy. Lagay natin dito sa project. Sabi natin ito yung pinakamabilis. Ayan. Yes natin. Yes, yes, yes. No. Ayun na. So, task name. So, napunta yung task name dito. So, delete lang natin. And ito yung copy natin. Ito. Ayan. Highlight. Copy. Ayan. Pinakamabilis. Tapos lagay natin dito. Ayan. 21. Yeah, tama. So, ayan na po. Tapos i-connect natin later yan dito. So, copy. Pero hindi pwede yung sana po gagawin natin project. Ha? Sample lang naman to. Gagawa kasi tayo ng, ng calendar. Ayan. Click. Ayan. So, done. Ayan. Done. Okay. So, punta tayo ng calendar. So, punta tayo ng project. Change working time. Ito na po. So, ito na po yung standard project calendar natin. Pag-click natin dito sa lower arrow, meron night shift, 24 hours. So, ayan. So, tapos, ito naman yung legend. Kapag puti po ay working. Kapag mga naka-grayed out, non-working. Ayan. Ito naman yung mga edited working time, on this calendar, exception, and so on. So, paano naman natin malalaman? So, narito po sa kabilang side, nakalagay working time for June 17 is 8 to 12 p.m. Tapos 1 p.m. to 5 p.m. Ibig sabihin yung 12 to 1 ay lunch time. So, paano natin nakita itong part na to? So, okay muna natin. Punta tayo ng option. Di po ba kinuha natin dito yung working time natin? Ayun siya. Week start on Sunday. Default start time 8. Default end time 5.
Hours per day, 8. So, kung kukumpitin mo kasi yan, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 9 hours. Ay nakalagay dito, 8 hours per day. So, definitely, meron diyang isang oras para sa breakdown. Yun po yun. So, okay natin. Balikan natin yung change working time. So, ito yun. Okay. So, bago nyo po baguhin tong calendar na to, create nyo kayo ng bago. Create nyo calendar para hindi matatamper yung original. Kasi po, ano to, kapag kinuha nyo global kasi to. So, ito pa rin yung option natin. Ayan. Ito. Dito pa rin pupunta. So, create nyo calendar. Tapos, sasabihin mo natin dito. Name ng calendar mo ay My Project Calendar. Ayan. Tapos, make a copy of standard calendar. So, ayun siya. Then, okay natin. Ayan. So, assumption natin, ang project natin ay 2-story residence. Ilang buwan mo gagawin and so on. Sabi natin, magsisimula ng July. So, ito yung July natin. Click. Ayan yung July. So, magsisimula siya ng Monday. So, pag highlight mo yung item na yan, click 1, 2, 3 hanggang doon. Ito yung oras niya. So, meron bang holiday ang July? So, sabihin July. So, check natin kung merong holiday ang July. So, para makita, check natin. July holiday. Dito meron. Ayun. Eid al-Adha. So far, wala. So, sabihin natin ang, okay, 8 to 12. Okay yan. So, okay na yan. So, July, August. So, wala rin. September, wala. October, wala. November 1, holiday. Tinapatan ng 1. So, automatic holiday na yan. Hindi naman natin mababago. November 30, Bonifacio Day yata to. So, sabihin natin holiday yan. So, naka-highlight yung holiday. So, kailangan siya maging non-working. So, paano natin gagawin yun? So, mamaya pakita natin. Ayan. Okay, so 30 is gawin nating holiday. So, meron tayo dito. Start. So, sabi natin 30 is July. November 30. Ayun, today. Finish today. Okay, save muna natin yung calendar natin. Standard project. Ito na may project calendar. Ayan, so highlight natin yung mga item ng July, August, September, November. Ayun, November 30. Ayan. Naka-off kasi dito. May details yan dito. Sorry. Work week. Hindi ko pala, naka-exception pala tayo. So, punta po tayong work week. So, November 30 gawin nating holiday. So, ayun, punta tayo ng work week. Ayan. Ayan. So, tanggalin po natin to. Delete natin. Na-encode natin. Work week. So, ayan po yan. Punta natin yung detail. Ayun. So, ano bang araw yon? Monday, 30. Ayun. So, kukunin natin yung 30. Detail. So, gawin natin Monday, Saturday. Ayun. Set days to non-working time. So, click ng 30. Details. Set to days so non-working. Okay natin. Hindi pa nalagyan set to non-working time. Monday. Okay, naka-off pa. So, save muna natin yung project later on. So, yun po yung pag-create ng calendar dito sa change working time. So, yan. I-assign po muna natin. I mean, nakapag-create muna na tayo. So, i-assign natin yung calendar na yon. So, okay natin. So, ayan. Punta po tayo ng project information. Ito po yung calendar. So, dito, mag-change lang tayo ng pag-create lang tayo yung calendar. Pero, hindi pa siya yung pinaka-default calendar mo.
So, nag-change lang tayo or nag-create lang tayo dito ng calendar. Ayun, my project calendar. And pag in-okay nyo po yan, hindi yan automatic na maa-assign dito sa calendar nyo. Pupunta muna kayo ng under ng project, then project information, nandun po yung calendar natin, then kukunin natin ay my project calendar, then okay natin. So, yun. Na-assign na po natin yung calendar. Ayun o, nakita nyo, my project calendar na yung ano nyo, naka-assign. Ayan. So, tsaka natin ayusin isa-isa or babaguhin natin yung time nila. Ayan. Babaguhin natin yung details. Ayan. Babaguhin natin yung oras. Ayan. Pero next time na po yun. And papaano naman kaya kung ang isang may mga pagkakataon pong gano'n na ang isang activities ay iba yung calendar na ginagamit. And papaano natin ilalagay dito yung calendar natin. Check natin ha, maglagay tayo ng insert column. Check natin yung calendar. Ayan. So, wala siyang task calendar na nakalagay. May project calendar. So, pwede kang maglagay ng in one project ay multiple calendar ang pwede mong gamitin. Ayan siya. Kasi may mga ganun pong case na isang project ay panggabi. So, night shift calendar yung gagamitin ninyo dito. So, mga ganun po yung case. Ina-activate lang natin yung task calendar. So, ulitin natin. Hide column. So, nag-create po tayong add new column. Click. Tapos, hinanap yung task calendar. Ayun. Para po mabago yung calendar ng isang activities. So, ganyan yung case. Ayan, 24 hours. Ito ay night shift halimbawa. So, ganun yung pag-create ng calendar. I mean, yung pag-assign ng calendar sa isang task. So, dito naman sa option, check natin kung meron siyang nakalagay na default calendar. So, schedule, calendar. Okay, so wala siyang naka-assign. Check pa natin sa advance. Okay, wala. So far, wala namang nakalagay. May template, complete, may template. So, okay. So, okay na yan. So, yun po. Pinago natin muna, nag-create muna tayong calendar. Ang ginawa nating basihan ay yung standard. So, click natin yung create yung calendar button. Pinangalanan ng may calendar o may project calendar. Then later on, babaguhin natin yung time dito. Eh, ipapakita ko rin paano yung maglagay ng, halimbawa, Friday ay gagawin mong non-working, tapos kukunin mo yung oras ng Friday, ilalagay mo dito sa 4 na araw. Or halimbawa, gagawa tayo ng calendar pero pang Saudi Arabia, na ang start ng project o ng trabaho ay Sunday. Ayun. Tapos hanggang ang Friday is naka-off lahat. So, gagawin po natin isa-isa na yon sa ating pagbabalik. So, ayan. Save muna natin yung project para ito po yung babalikan natin. And, ayan. Save ko muna yon. Pero hindi siya template project. So, may project template. Ayan. Tapos, project template. Then, ayan. Nawala ako. Tutorial. Then, project template. My project. My sample project. Ayan, save natin. So, yun po muna ang ating sinala ngayon. Then, susunod po sa bukas, sa part 3 po, ay pag-create po ng calendar, pagbabago ng mga oras, paano gagawin non-working, and paano gagawin working. So, yung mga item na yon. So, lalagyan po natin ng mga pillar itong mga item na to. Katulad ng start, details, ito kasi yung oras niya eh. So, kiklik natin yan, tapos babago yung oras dito. Ayan. Ayan. Ayan, yung oras. Ayan, malalagay mo na oras. Ayan. So, mga ganun case. And, kasunod po niyan ay meron tayong activities. So, alam na natin mag-create o mag-type. Kung tinatamay kayo mag-type, copy-paste lang from Excel. Katulad po nito. Balikan ulit natin itong item na to. Yung sample. So, ito yung schedule. Papansin niyo po, naka-breakdown na to.
Scope of work, ito. Yung mga tasks. Ito naman yung kanilang WBS. So, sineparate ko na po yung WBS. Ayan siya. Nakasama rin siya. Ito yung administrative, project start, and so on. So, ito na po yung WBS name, 1 and 2. So, paano natin kukunin ito ngayon? So, highlight natin lahat ng mga item na to. Hinighlight ko lahat hanggang, ayun, electrical work. Copy. So, pasagasaan na rin natin ngayon. So, ito yun. So, create tayo new file or new drawing or blank document. So, task name, tsaka WBS. So, highlight natin dito. Control victory. So, sabi dito, nag-error po siya kasi wala tayong WBS account dito. So, mas ayan. Ando natin. Dito kasi may WBS yung BOQ natin. So, mas maganda siguro, ito muna ikakopy natin, pababa. Ayan. Highlight, copy. So, ito, lagay na natin. Copy natin dito. Ayan. Tapos, kunin natin ngayon. Highlight lahat. Copy. Paste natin dito sa task name. Paste. Ayan na po. Finish natin from administrative work. So, ito yung administrative work. Ito. So, i-format natin. So, gawin natin pula. So, lahat po ng pula ay gagawin natin WBS base dito sa ating BOQ. So, halimbawa, so, ano ba yung WBS dito? Administrative work, general utility. Nakita po yung number nyo. 1, 2, 3. So, kopyahin na rin natin to. Ayan, hanggang sa 11. Copy. Dito natin didikit. So, lagay po muna tayo ng WBS. So, insert column. Tapos, i-type WBS. Done. Ito na. So, dito natin i-paste. So, highlight lahat. Hanggang sa baba. Ayun. Sumobra. Ayan. Delete. Or victory. Control victory. Or control B. Ayaw lahat ano. Okay. Balik. Copy or victory. Control victory. Ayun. Nag-amend na po. So, lahat ng 1 ay administrative ay WBS siya. Ayan. 2. Yan. WBS yan. 3. O yun. 3. Substructure. Substructure ay WBS. Pero under ng substructure po, ito yun yung breakdown ng structure na natin. I-analyze po natin. So, may WBS kayo, administrative work. Under po na administrative ay natin yung project start, yung milestone, preliminary, design approval, planning and design, drawing and production, hanggang permit acquisition. So, mga task po ito under ng administrative. Ayan, number 1. Under ng general utilities naman, mobilization, time facil, storehouse, site cleaning, tsaka stakeout, under po siya ng general utilities. So, ganun po ang case. So, ito yung summary task mo, or milestone, or WBS mo, WBS 2, WBS 1, 2, ayan. WBS 3, substructure. Under ng substructure, excavation. So, excavation, backfilling. So, mga trabaho po yan sa ground. Gravel bedding, river works, formworks, concreting, hanggang matapos yung buong ground structure mo. So, katulad po ng excavation, ang excavation nyo po ay nahahati sa footing excavation, wall footing excavation, catch basin excavation, hanggang manhole. So, under po siya ng excavation. So, nung kinapin natin sa WBS, ito yon. Ito na po yung excavation natin ito. Substructure. So, under po ng substructure yung excavation. Under ng excavation ito. Hanggang dito. So, ganun po yung case. So, paano natin i-adjust? Highlight po natin to. Click. Ayan. Mula sa project start hanggang permit acquisition, ito na po yung pag-create ng WBS. Nakita niyo po sa taas itong indent task. Click. Ayan po. So, under po ng administrative work, ito na yon. Under ng general utilities, base dun sa Excel natin, ito. So, nakalagay dito, general utilities, 1, 2, 3, 4, 5. 5 activities, so 5 tasks. So, balikan natin yung project natin. So, under ng general utilities, mobilization hanggang stakeout, naka-highlight,
click nito, yung indent. Yan. So, nakita niyo po yung paano gumawa ng WBS. At the same time, sunod-sunod dapat yung number 1 dito. So, pwede po kayo maglagay ng WBS. Kunyari dito ay AW1 o AW. Tapos, yung kasunod niyan ay AW2. AW2 o 1. So, sabi natin 1. Ayan. Tapos, AW 1.2 o AW 1.1 o mga ganun. So, bahala na po yun. Ibig po sabihin niya, madaling malaman na itong AW pala ay under ng administrative work. Yun po yung scenario. Kasi kung titingnan natin, ano ba yung pag tinanong ka ng engineer o ng owner, ano ba yung nakikita ko ditong work o task na nakalagay 1.8. So, hanapin mo pa yung listahan. Pero kung nilagyan mo ng code ng prefix na AW, alam na kagad, sir, AW, administrative work po yan. Under ng administrative work. So, ganun po yung case. So, paano natin i-automate itong portion na to? Na from AW1 magiging AW 1.8. Hindi mo na kailangan i-type. Babalikan po natin yan. So, dito muna tayo pag-i-indent ng WBS. So, number 3 na WBS ay substructure. Under ng substructure, meron tayong excavation, 1. Backfilling, 2. Gravel bedding, river works, formworks. Naka po yan, control para multiple selection. Concreting, formworks, hindi na to kasi under na ng 4.1. So, hanggang concreting. Tapos, click natin yung indent. Ayan, nag-indent na po siya. Ang problema natin ngayon, ayan, so nasa substructure tayo, ayun, naka-indent lahat ng pula. So, kailangan nyo pong, napapansin nyo, lahat ng sinusundan niya, yun ang ginawa niyang substructure. Ground slab, manhole. So, hindi po dapat hindi ganon. Ando natin. So, ang procedure, hindi ganon laktaw-laktaw. Unahin nyo muna under nung task. Halimbawa, ito po. Itong part na to ay under ng excavation ng footing. So, under po siya ng excavation, footing. Yan. Under siya excavation, yeah. Footing, excavation, wall footing saan. So, gagawin nyo, naka-highlight lahat siya, indent. So, ayan, under siya ng excavation. So, meron siyang maliit na arrow dito. Pwede nyo pong i-click yon para mawala yung nasa loob niya. Ayan. Parang naka-expand. So, ganoon din dito sa backfilling. So, highlight natin dito. So, binabasihan po natin itong BOQ natin. Kung ano yung pagkakasunod-sunod nila. Katulad po, gravel bedding, footing hanggang ground slab. So, check natin dito. Ayun, footing hanggang ground slab. Naka-highlight lahat. Kung ano po yung nasa taas, siya yung susundan niya. And tingnan niyo po dito sa ating WBS, 3.2. So, 3.2-1 hanggang -6. Indent. Yan. Sunod. Indent. So, may nasobrang isa. Indent. May nasobrang pangalawa. Ito. Indent. Pangatlo. Indent uli. So, baka lumagpas tayo ha. 3.4, 3.5. Concreting. So, ito ay under ng ayan. So, yung 4 ay hindi kasama. Hanggang ground slab lang. Ayan. Indent. Ayan. Napansin nyo yung number. Automatic din ang numbering. So, hayaan nyo po muna yung numbering. Mababago po yan. So, nalagay na natin yung sub nila. Sub A. Yung hierarchy niya. So, ito naman ngayon ang problema natin. Mula concreting hanggang formwork. Ia-under naman natin siya ng under po ng substructure. So, 1, yung 3.1 hanggang 3.6, ia-under po natin ng substructure. Check natin sa BOQ. So, ito po yon. Substructure, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang concreting, 6. Ayan, hanggang concreting po. Check natin sa WBS. Ito yon. Excavation, and so on. 3.1, 3.2, 3.3, hanggang formworks yata yan, o 3.6, concreting. So, dito tayo ulit. Ito na po yun, concreting. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabi natin, nasa taas dapat yung kung saan siya ilalagay. Click natin. Ayan na po. Meron na tayong tinatawag na hierarchy level 2. So, dito, hierarchy level 1.
Level 1. So, tapos dito, level 1, level 2 naman to. Ngayon, kung may breakdown pa yung footing ninyo, may breakdown pa ng task, highlight nyo lang, then lagay nyo dito. So, ganun yung case. So, ayan po yung pagkakasunod-sunod. Ito, later on natin gagawin. So, nag-concentrate muna tayo dito sa part na to. Paano kaya kung nagkamali tayo ng assign nung ano natin, mga item? I-select nyo lang po, halimbawa yung project start, nagkamali kayo, hindi pala kasama ng administrative. Highlight nyo lang yung project start na yan, click nyo yung indent naman, outdent naman tawag. Ayan po. Tapos itaas nyo kung gusto nyo itaas. Ayan. Kasi dapat ito, dapat under nito. So, gano'n lang po yung pag-create. Then, ito, taas nyo lang kung gusto nyo doon ilagay. So, yun yung mga item. So, balik natin, indent. So, ayan, no. Ngayon, nung indent nyo, sumama to. So, hindi applicable, di ba? So, gagawin nyo ay, pag in-indent nyo, sasabay, kasi lumalabas po ito, ilalim na ng project start. Ito. So, gawin natin, i-indent natin lahat. Yan, nawala na lahat. Undo. Kasama pala to. Ayan, click. So, nawala na yon. Then, i-highlight uli natin. Click uli natin. Done. So, yun po yung pagkakamata ng tinatawag ng hierarchy ng WBS. So, next meeting po ay ulitin natin itong part na to. Ulitin natin para mas malinaw para sa inyo. Then, tapusin natin hanggang dun sa ilalim. And, itong sample po ng Excel ay ilalagay natin as sample para kung gusto nyo sundan, ilalagay po natin dyan sa description ng video. So, may tatlo po dyang item, yung isang Excel sample type, yung WBS, itong sample BOQ ilalagay din natin. Plus, ito pong PowerPoint. Ito pong PowerPoint ay kompleto hanggang pagkikreate po ng WBS sa MS Project. So, ayan po, ilalagay natin doon. So, yun lang po and magandang gabi sa inyong lahat.